So yun, what's up mga kawaray, no? So magandang araw sa inyo, panibagong araw, panibagong buhay. So adyak na yan sa Montalban, Bukid. At may imimit tayo rito na kabayan din. Si Karen, yun yung imimit ko. So kakauwi niya lang. Galing siyang barko, kakauwi niya lang kahapon. Chinat niya ako na nandito na siya. Gusto niya akong makita, kaya mimit ko siya ngayon at tama lang yung pagpunta ko kasi galing may pinuntan na ako dito sa Montalban, dumiretso na ako dito. Alright, bali inaantay ko na lang siya. Diyan lang kayo mga kawaray. Si Idol Darrell, yadi na sangkay tayo na kamusta biyahe. Ito na si Padidare. So, napakanto kami niya sa kanila. Diyan lang kayo guys. Alright. So, what's up mga karay? Sumaya pag 5B5 tayo dito sa Bukid Kasiglan dito sa Montalban. Tingnan ko.
Meron. Waray. Bolet. Yan, sama ka mo kaya. Hi guys, welcome to my vlog. Tara naman. Yo. Yun. Kasama niya rin ako, ba din? Saan? Siguro na mauba nga tayo, kalaban niya lang. Ay, kasama niya, yeah? Yan, ha? Ano tayo nga? Walay bowler. Yeah. Ito, Yan. kasama niya yun. Pero ba't kalaban? Hmm? Kalaban. Sabi niya na. Ay, saan ka? Ano tayo? Latex, may Nalitik. Ang damar? Latex daw, latex ba? Latex. Daan lang, din sa ano? Sa latex bilay. O, latex talaga. Litik. Tatluan latex! Tali ako dyan! Yo, mundo to kaya. Ito, yung mukha ko, may nag sa akin yun. Propose to. Sino po siya? Tama mukha ko? May edit pa to eh. Tama mukha ko? Tama mukha ko.
Bang.
Bumawi. Bumawi. Tulas. Akala ko taga dito. Bang! Bantay. Pasok. So yun guys, ayaw nila pumayag. Tatabla na yung game. Kaya lang tayo. Ang tabla ata yung laro. So yun guys, ayaw nila pumayag. Tabla po ata ating magaganap dito sa ating teleserye. Ayun na nga po, tabla po ata. Hi vlog! Welcome to my vlog! Tatay ko nga pala! Tatay ko nga pala! Binatay ako siya ng ending. Nag-5 piso. Kaya sikat to para sa akin. Ayusin mo baka Tatay ko. pag nanalo ako, itakas mo Reaper, gusto ko makalaban kita sa Wansi B1! Alam mo lang si Reaper ang B1. So yung katapos lang ng laro namin, bali tabla yung unang laro, no? So, Vlogger! hindi nagkasundo sa tawag. So, ganun talaga. May time talagang ganun. Pero, ganun pa mang good game pa rin sa mga kalaro namin. So, dito ako ngayon sa Montalban. Ayan, yun. Soft drinks na naman kami. So, soft drinks na naman kami. Alright. So, yun guys, mga kawaray, no? So, patuloy lang kayo sumabaybay sa mga solid waray nandyan. So yun, sa mga solid na waray dyan, shoutout sa inyong lahat. And subscribe lang kayo, no? Subscribe, comment, tsaka hit nyo na rin yung notification bell para updated lagi kayo sa mga video yung lalabas ko. Alright! Kaya magre-relax muna kami dito. Guys, ito si Darren, yung taga Samar din. Bali, kagaling niya lang ng Taiwan. Di daw siya makahinga sa barko kaya bumalik na dito sa Pinas. So yung kahapon kakarating lang niya. And chinat niya ako.
Yung tamang-tama, may lakad ako dito sa Montalban. And yun, syempre, agad ko siyang pinuntahan dito para ma-meet ko rin siya. Alright. So yun, soft drinks muna tayo, guys. Alright. Kamag-anak ko dyan sa Samar. Saan sa Kalbayog. Barangay Pinya. Mama ko nga pa, binabati ko dyan. Si Mama Naida, tsaka yung lola ko. Si Mama Nine. Alright.